PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw. Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na po natin sa ating upload draw para sa draw number 3099. Pangasinan SK, small town na I'm ready. First reading number is the number 2828. Ibabalik ulit natin ito para sa second reading number. I'm ready. Second reading number is the number 2424. Official draw result for January 20, 25, 8:45 p.m. Draw are numbers 28.